moments later. Anyone? Come on! Uy, ang pogi naman ni Sen. Ay! Masabi. Ganun. Okay, title of the song. Isang linggo pag-ibig. Nasubukan mo na bang magmahal ng isang linggo? Hindi pa. Pero kahit isang oras lang, mamahalin kita. Mamahalin mo ako ng isang oras lang. Alam mo, minahal kita noon, pero hindi mo sinabi sa akin ang totoo. Sa harapan ng pamilya ko ngayong araw, dahil lang. Sino ka dahil na? Sino ka man? Palan mo. Healing from Bambal, Alvin John Rowe. John, may pa John. John sa umaga. John sa umaga. Ang bright nun. John sa umaga, Jen sa gabi. Pwede din. Siya na lang. Okay. Title of the song. Isang linggo pag-ibig. Lunes. Nang tayo'y nagkakilala. Martes. Ay na eh. O, bigyan na natin to si John. Sa dalaga na